whisper I love her. Tell her wait for me. Gee, it seems so cool now. How I miss her arms around me. So New start, new city. Discover the Australia you were expecting in Adelaide. Ito po si Riafe Haradal and nirereklamo niya yung kanyang sariling ina tungkol sa pag-abandona sa kanilang magkakapatid at nagbubuhay dalaga daw po ito. Ma'am Riafe, magandang hapon po. Magandang hapon din, ma'am. Ma'am Riafe, ilan po kayong magkakapatid? Ito po kami lahat, ma'am. Ako po yung panganay. Kailan po umalis si nanay? Last year pa po ng March, 1 year na po siya baliwala sa amin. Asan po yung tatay niyo, ma'am? Ang papa ko po ngayon, ma'am, nasa Kajana po, nasa Bukid po, naghahanap buhay. Ako po, andito po ako ngayon sa Surigao City. Dala ko po yung mga kapatid ko, naghahanap din po ako ng trabaho. Ano yung paalam ng nanay mo nung umalis siya dyan sa inyo? Kumbaga, kwento mo kung paano kayo naghiwalay ng nanay mo. Sabi niya lang po na magtatrabaho daw po siya. Okay. Tapos, nakita lang namin is natibilo lang po siya sa Surigao del Norte. Wala pong trabaho. At saka, kung saan-saan po siya, nagbibit po kasama yung mga barkada na nag-iinuman po. Ang sakit po sa akin kasi ako po yung, isa lang po yung anak ko. Ako po yung nahulog ng maraming anak. Tapos ikaw, may anak na din. May anak po ako na 2 years old. Dapat po maawa yung mama ko kasi ako po may sakit. Anong sakit mo, Ma'am Riafe? Minsan po kasi nagmamahal-stroke po ako, ma'am. Ano, ilang taong ka na, ma'am? 22 years old. Bakit po kayo na mild stroke? Saan niyo daw po nakuha yan, ma'am? Siguro, ma'am, sa problema. Minsan po, di ko po magalaw yung buong katawan ko pag natutulog po ako. Minsan po, yung dila ko, nakakagat ko na lang. Kailan pa po yan, ma'am? Kailan pa po? Mag-ano na, ma'am, mag-8 months na po. Wala po ako pang ano sa doktor kasi i-ano ko na lang sa mga kapatid ko. Paano mo nabubuhay yung pitong yung kapatid? Puno na po ako ng utang sa mga bangko, ma'am. Kahit saan bangko, ma'am, nakautang na ako para may kabubuhay kang mga kapatid ko. At saka nagbibinta po ako ng mga banana sa barbecue po. Minsan po wala kaming pera. Kumukuha na lang po ako ng mga kangkong para lang po mastusto sa mga kapatid ko po. Ilang taon na po yung pinakabunso? 5 years old po, ma'am. Ano pong sinasabi ng bunso, ma'am? Hindi po hinahanap yung ma'am. Hinahanap po, tapos iyak po ng iyak. Minsan po ako din, di makatulog. Di ang kakain, iyak din po ako. Bakit kami ginaganito? Parang pinaano ko ng malaking krus. Kailan po ninyo huling nakausap si Nanay Marife? Nung una po, nagkita po kami. Pag sinasabi ko po, may sakit ang kapatid ko. Tapos pag ginagalitan ko po siya, pumupunta siya. Pero wala pang 5 minutes. Maalis na ulit siya. Nanay Marife, magandang hapon po. Apo, Ang sinasabi nga daw po ay nagbubuhay dalaga daw po kayo. Ang paalam niyo daw po, Nay, kayo daw po ay magtatrabaho hanggang sa 1 taon na pong nakalipas. Hindi pa ho kayo umuwi, Nay. Ano pong nangyari? Hindi po 1 taong nakalipas po. Nangyari po ito ng May. Ayun po sa pangyayari noon po, halos buwan-buwan ako kahit man ako nasasaktan na. Wala akong pagbigay sa kanila. Minsan, nagpapakita din ako. Opo. Last month, ma'am, pinuntahan ko doon sa Surigao, sa Lungsa. Itinirahan nila ngayon. Opo. Ako doon, ma'am, wala akong pamasahe. Kaya sabi ganun, pumunta ka rito. Nag-ride lang ako sa may motor, ma'am. Napunta ako. Nang pagdating ko doon, niyak-yakan ako ng bungangan niya. Wala akong magawa. Nahihiya na ako sa sobrang daming tao na nakikinig sa amin. Umalik po ako, walang pamasahe. Sobrang irita yung anak ko na yan. Sinabi ko sa kanya, ibigay yung mga bata na para wala kang problema. Hindi niya ibinibigay sa akin. Saan ba, ma'am, ako magkukulang? Punong-puno na po ako sa utang. Binigay ko sa kanila kahit magtanong po kayo sa barangay. Yan po ang problema kung bakit ako ginaganito. Kung may streets, kung may trees man yan sila, ma'am. Dati-rati pa yan, sa hindi pa yan nag-asawa siya. Nung una pang asawa niya yun. Grabe, sinuportahan ko siya kung ano. Pero ito, ginaganito nila ako. Sinabi ko sa kanya, kung
Nakausap po natin si Sir Carlito Carino Jr. Siya yung sa video kanina na binabantaan ng pulis. In fact, sinagasaan pa yung kanyang mga gamit doon sa tabi ng kalsada. Sir Carlito, magandang umaga po, Sir Carlito. Magandang umaga rin, sir. Sir Carlito, ano nangyari doon po sa video? Pakikwento sa amin. Ano po yon? Mga alas 5 po ng hapon, maglilinis po kami ng harap ng property. So yung property po na yun is caretaker po ako. Okay. Tapos, yung mga basura, mga kahoy, yero, is tambak din ng kapitbahay. Tambak Kasi sa walang kapitbahay. nakatira. Okay. Opo, walang nakatira kasi doon sa property. Okay. So sabi nung may-ari, linisin na namin. Meron itong si ex-police, lagi siyang doon nagpaparada sa harap ng property na yon, which is napakalayo nung bahay nila. Okay. Tapos, nililinis namin. So, wala siya doon, wala yung sasakyan. So, tinambak ko muna sa gilid talaga. As in, maliit na portion lang nung pinabungan ko ng mga kahoy para kung sakaling dumating siya, pwede siya mag-park doon sa unahan. So, ito na, dumating na siya. Ngayon, right at the moment, pagbaba niya ang window ng sasakyan niya, tinuro ko kagad na sabi ko, Kuya, doon ka muna mag-park sa unahan. Tatapusin lang namin to. Okay. So, maayos po yung pagkakasabi ko. Okay. Then right at the moment, pagbaba niya po sa kotse niya, galit agad. Ang dating is, linisin niyo to, tanggalin niyo yan. Sino gusto niyo maghakot dyan? Ako? Yun agad yung sabi niya. Okay. Tapos sabi niya sabi niya sa video, nananadya kayo. Alam niyo, dyan ako nagpaparada, dyan niyo pa itatambak yung kahoy. Oh! Tapos, Okay. tapos yun na po, yung kumpleto po sa video, yun na po, yung susugurin niya ako. Tapos sabi niya, aambaan ko daw siya na dahil may hawak ng flyer. Bago siya dumating, naglilinis na kami ng mga Okay, wire. sir, kasi may portion doon sa video na kung saan sabi niya, bubunutan ka at pumasok ng bahay. So ano ba yun? Kumuha siya ng baril? Ako, kumuha po siya ng baril. Siguro po, baka 45 po yung nakita ko, color silver, nilagay niya po sa likod niya. Dahil alam niya po na binibidyohan na siya ng misis ko, kaya niya po tinago siguro yung baril. Okay. Sino yung nabidyohan yung baril? Hindi na po nabidyohan, gawa tinago niya pero kita naman po sa video na may nilagay sa likod niya. At yun na po yun. Silver po. Silver po yung nakita ko. Okay. Mga 45 po yun. Okay. And then, yung pinaka-last portion ng video ay sinagasaan po yung mga tinambak niyo po doon ng mga kahoy na galing po sa paglilinis sa loob ng property. Opo, at tinamaan po yung legs ng kapatid ko. And then, tapos na po. Opo, sinapak niya din po sasapakin niya din po ako. Kaso po, naharang ng kapatid ko. Kaya yung kapatid ko yung tinamaan. At pagtulak niya po sa akin, tumama yung paa ko sa kalawanging bakod. Okay, sige po. Kausapin po natin si Jason Tiamson para naman mapakinggan yung kanyang panig sa ngalan po ng patas ng pamamahayag. Mr. Tiamson, magandang umaga po, sir. Magandang umaga po, sir. Kayo po ay dating patrolman, ano po? Yes, sir. Patrolman, bakit kayo'y nagwawala palagi sa inyong barangay? At pakipaliwanag lang po yung nangyari dyan sa video, yun yung pong site. Hindi po ako laging nagwawala, sir. Actually, sir, galing po ako sa Maynila, magpaparada po ako dyan. Pagdating ko po, binambakan niya po ng basura yung paradaan ko. Okay. Yung pong bahay na po yan ay bakanting lote at hindi naman din po kanila. Okay. So ano masama, sir, kung tinambakan niya muna ng mga kahoy, yung pinagpaparadahan nyo, whereas hindi mo naman property yon. At and that's public property. Anybody can park there. Yes, sir. Okay. So ba't ka nagalit? Sir, kaya nga po, dahil tinambakan yung bahay ko. Sir, actually, magkaibigan kami dati yan. Pinasok ko pa ng trabaho yan. Pagka walang mga ulam yan dati, sir, na wala ng trabaho yan, ako pa nagbibigay dyan. Alam yan ng ano niya, biyanan niya. Sir, alam yan ng asawa niya. Sir, mamaya na po sa mga panunumbat. Okay, granting, halimbawa, talagang paradahan mo na yan. Alam na ng buong mundo, ng buong barangay nyo. Pero may nakita ka nakatambak ng mga kung ano-ano. Lumipat ka muna sa ibang lugar. Malawak naman yung lugar niyo, di sa bilang kalye o sa unahan. Sir, nakita niyo po yung video, pumarada na po ako dun sa unahan na may basura. Sir, matapos kayo magmura at matapos yung masagasaan, yung mga kahoy at matapos kayo manapok or mag-attempt na manapok, sa akin nyo inurong yung sasakyan nyo, di po ba? Opo, sir. Ang sa akin nga naman po, sir, nakaparada na nga po ako doon sa may unahan ng basura, sir. Kita naman po sa video yan, pilit niya pa rin po akong pinaalis at pinalipat po pa rin po ako. Nakaparada na po ako, patay na yung makina ko. So, ibig sabihin, sir, hindi ka pwedeng pagsabihan kasi nga dati kang Hindi patrolman. naman po, sir. Hindi naman
pwedeng hindi pagsabihan, sir. Ang sa akin po, sir, may pagkakamali ako, meron din naman sila, sir. Aminado naman po ako doon. Okay, sir, ito ay analyze ko up. Sige, ang pagkakamali nila ay sapagkat alam naman nila na yung gutter doon ay space mo na yan. Deklarado mo ng space yan for a long, long time. Tama? Bakit kasi Yes, sir. siya naglagay ng mga kahoy-kahoy dyan? Tama? Yes, sir. Okay. Ngayon, ako naman, sisilipin ko yung problema naman sa'yo. Bakit kinailangan mo pang magwala? At, ito sir, pakinggan niyo mabuti. Ba't nyo kailangan pang magwala at kumuha ng baril? Wala po akong kuluhang baril, sir. Nakita nyo naman sa video, sir, walang baril Sir, yan. Pinapalak ko lang yan, sir, kasi sasaksakin ako, sir, ng long nose. Tignan nyo rin yung video sa side niya, sir. Wala ako nakikita panaksak dyan sa video, sir. Sir, meron po, may long nose yan. Miski sa caption ng post niya, sir. Buti na lang, may long nose daw siyan dala. Sir, unang-una, ang nakikita po namin dito, isang taong nagwawala kasi inoccupy yung kanyang space na para sa kanya, dapat siya yung hari sa lugar na yon at walang pwede mag-park sa kanyang deklaradong parking space. Na, Walang gano'n, sir. Walang ganong, sir. Walang ganong Okay. pangyayari, sir. Ang sa akin po, nakita nyo, nakaparada na talaga ako sa unahan, sir. Pilit niya pa akong pinaalis at pinalipat ako doon. Patrolman, yung baril mo, alam mo naman to bilang isang pulis. wala Gagamitin mo akong sa baril, self-defense. Hindi nga, pumasok ka po sa yung bahay, sabi mo, bubunutan kita, sandali lang, and then pagbalik mo, meron kang sinusukbit-sukbit sa likod. At nakita, yung sukbit-sukbit mo ay baril at kulay silver. 45. Sir, may video yan. Di sana nakita na po sa video. Wala nga pong nakita sa video, sir. Binablock ko lang dahil sasaksakin ako ng long nose. Sir, wala naman nakikita niya sasaksakin ka eh. Ano wala, sir? Tignan niyo po muna yung Sir, video, sir, wala dyan sa video na sasaksakin ka, aktong sasaksakin, wala. Ikaw lang, isip-isip mo lang yun, sir. Ano wala, sir? Nahamba nga ho, sir. Panoorin niyo ulit, sir. Sir, wala. Panoorin niyo ulit yung video. Sir, ikaw yung agresibo dyan o ikaw yung lumalapit? Wala akong agresibo dito, sir. Mistis Sir. na agresibo siya dahil bahal ng paan niya ako ng saksak, sir. Sir, the guy stood his ground. Hindi siya umaalis. Ikaw, sir, pag-alagala ka, papunta ka at pabalik, papunta ka, pabalik. Ikaw yung restless dito. Paano nga, sir, may dala nga akong long nose at sasaksakin ako, sir? No, because nandun siya sa kanyang lugar. Sasaksakin ka niya talaga pag sinapok mo siya. Ayun na, pumasok ka, sinapok mo siya. Hindi na kita sa Hinambaan video. niya nga ako, sir, eh. Hinambaan niya ako, sir. Kaya binilap ko siya Sir, ng kunyari. May dala sir, ako. ikaw ang sumugod eh. Nasa video, sumugod ka eh. Sir, hindi ako sumusugod kasi akala Hindi, ko sir. sumusugod, Sir, sir. Bumaba na ako sa sasakyan ko, sir. Sir, nakita mo yung gutter. Tumawid ka na sa gutter. So pagtawid mo ng gutter, property na niya yon. Eh buti nga hindi ka sinaksak. Isa pa, sir, ang dami na namin natanggap ng mga impormasyon sa inyong barangay chairman na talagang saksakan, abusado ka raw. Kausapin natin si chairman. Wala akong inabuso dyan, sir. Ang isang barangay lang sa... This Valentine's Day, I kiss you. we're celebrating happy endings To love. as Lucinda Price brings you the top 3 love match catfish episodes. Who doesn't love a happy ending? You got catfished and you still have a relationship. All leading up to the season. Akong inabuso dyan, sir. Ang isang barangay lang sa akin dyan. Gawa sa manok, sir. Sandali po. Yun lang. Nasa liyan telepono si Benedicto Magno, Barangay XO ng Barangay Dita, Santa Rosa, Laguna. Magandang umaga po sa inyo, Sir Benedicto. Magandang umaga po. Anong record ba meron sa inyo itong si dating patrolman Jason Tiamzon? Tama, yung sinasabi niya na puro sa manok, totoo po yun. 3 investigador ko, gano'n na reklamo ng tao dyan sa kanila. So, palagi siyang inireklamo. Opo. Ano yung kadalasang reklamo laban sa kanya, sir? Yung ano kasi, kadalasan yun sa manok. Dati kasi alam ko, may alagayan dito sa Grand River. Okay. Eh, yun na yung nireklamo ng mga kapitbahay niya. Okay. So, Yun lang ang reklamo dito nakalagay. So far, yung kahapon, nagpa-blatter naman yung tao. okay. So, marami na nagreklamo sa kanya. Mga ilan na po sa palagay niyo, sir, ayon po sa inyong record o blatter? Kasi ang 3 investigador ko, lahat sila nakaranas ng reklamo tungkol kay Jason. So, ibig sabihin, hindi na mabilang. Siguro makakausap ko yung iba, malalaman ko kung ilang reklamo na. Kasi nahanap pa yung blatter eh. So, 3 investigador. So, ibig sabihin, siguro, particular na medyo marami siyang reklamo dito. okay, ibig sabihin, 3 investigador, 3 magkakaso at hindi pa natin alam kung ilan bawat investigador. Tama po, bawat investigador. Kung ilan, okay. Sa reklamo ba, sir, kasama ba yung pananakot gamit ang baril? Wala kaming blatter, pero yung kahapon, noon sa viral, yun lang mo yung lumabas na gano'n. Pero
nakita ko sa viral, wala naman siya inilabas na baril. Parang nilagay nila sa likod niya, pero hindi pinrom. Hindi nakita nga po, in fairness. Maraming salamat po sa inyo, Sir Benedicto. Colonel Vicente Amante, Chief of Police ng Santa Rosa, Laguna. Colonel Amante, magandang umaga po, sir. Yes sir, magandang umaga po at magandang umaga po sa inyong mga taga-panood, taga-paginig. Colonel, meron po kami nakausap ng mga kasamahan ni Mr. Jason Tiamzon sa kanilang barangay na sinasabing sakit sa ulo daw talaga nila itong si Mr. Tiamzon at maging barangay, patong-patong reklamo. In fact, may bansag po dito kay Mr. Tiamzon. Siya raw pong kilabot dyan sa Santa Rosa, Laguna. Totoo ba, Colonel? Nakarating ba sa inyo na kilabot siya sa inyong lugar? Sa amin naman sir, first time ko siyang narinig. First time ko narinig ang kanyang pangalan. Papayag mo kayo, sir, na meron sisiga-siga dyan sa inyong teritoryo na isang patrolman dati. Hindi po pwede yung mga ganyan. Depende na lang kung anong klaseng pagkakilabot niya. Good answer. Okay, Colonel, pakicheck siguro kung meron ba talaga itong lisensya, yung baril niya na palagi niya pinagmamalaki. Although dito sa video, hindi naman nakita. Kaya lang, nagamit niyang panduro o panakot. So pakicheck po, sir. At kung meron po siya talagang baril, then, I don't know, bahala na kayo, sir, kung anong narapat gawin. Opo. Kung yung mga nagreklamo, pwede rin po silang lumapit dito sa aming stasyon para ma-aksyonan natin kung anong... Meron po tayong follow-up case po ngayon. At ito po ay inere noong December 21 sa Idol in Action at may YouTube title po na Part 1 viral video ng sinapit ng mag-ina sa kamay ng isang pulis inaksyonan. Maalala niyo po, ito po yung kaya Nuesca case. Yes. Sa Renton West ka. Yes, Idol. At tuloy-tuloy hearing at nagka-hearing ulit kanina. Saan yung hearing? Sa Tarlac po, Idol. Paniki Tarlac. At kukuha tayo ng update. Pumunta po ng Paniki Tarlac ang grupo po ni Attorney Freddy Villamor. Siya po yung tumatayong lawyer ng mga pamilya ng mga biktima. Attorney Villamor. Magandang hapon, Idol, at sa ating mga tagapakinig. Okay, gustong-gusto na malaman ng mga netizen. Ano yung update dyan daw sa Tarlac? Yes, sir. Nakapag-present na po tayo ng unang testigo para sa prosecution. Aha. Ang inupo po nating testigo ay si Florentino Gregorio. Aha. Siya po yung asawa ni Sonia at tatay ni Frank Anthony. Okay. So, through him, in-establish po natin yung civil liability ng akusado at nangihingi po siya ng total amount of more than 70 million pesos by way of damages. Okay. To break it down, meron po nangingi po siya ng 20 million for moral damages. That is 10 million each for each victim. Tapos nanghingi din siya ng 50 million exemplary damages para pagtularan ang ginawa ng akusado sa pagpatay sa kanyang asawa at anak. Yari ka. Tapos bukod po doon, kukumputin pa po ng court yun, yung compensatory damages. At under the law, entitled din po siya sa tinatawag nating civil indemnity na for every disease or every victim, may 75,000 pesos. So dun sa civil indemnity po, total amount of 150,000. Kaya more than 70 million pesos po ang total damages na hinihingi ng private complainant. Now, as to whether or not the court will grant that amount or it will be reduced by the court, that remains to be seen po. Hindi pa po natin alam. On top of siya ay makukulong pa. Makukulong na nga siya tapos magbabayad pa siya ng 70 million kung sakasakali. Yun po ang civil damages na hinihingi natin, yung danyo sa tinatawag natin. Okay. Bawi of moral, exemplary, compensatory, and civil indemnity. Okay, ang tanong, halimbawa, nakulong na siya. Tapos ngayon, makulong siya. Sabi, hoy, bayaran mo yan. Sabihin ni Nuesca, sana ko pambayad. Wala na akong pera dahil trabaho, nasibak na ako at hindi ako sa kulungan. Dadagdag na siguro sa kanyang pagkakulong para mabulok na siya sa bilangguan. Well, ayun po, meron naman po ata siyang mga properties. Tingin naman po namin ay hindi rin naabot sa 70 million yung makukuha nating property sa kanya later on. But there is this remedy of securing a writ of execution from the court para po masatisfy yung judgment for the civil liability. Okay. So, yun ay habulin yung kanyang mga properties kung ano man yung mga Meron po properties. tayo makikita later on. Yari ka ngayon, Nuesca, sabi ni Divine. Ayun, okay. Nandiyan po sa katabi mo, attorney, si Tatay Gregorio? Naku, wala na po. Nandito na po ako sa Manila. Okay. Nandoon po si Mao, yung aking reporter, na Okay. sinamahan yung pamilyang Nuesca na sa bahay nila. Attorney Villamor, maraming salamat. Mabuhay ka, Attorney Villamor. Yes, sir.
Thank you. Tatay Florentino Gregorio, Tay, magandang hapon. Maganda nga po. Kumusta naman po? Ano pong naramdaman nyo ngayon na tumutuloy-tuloy na yung kaso? Medyo maganda po sir ang naging ano po dahil ako, yung binigyan niyo ko ng private attorney, si Guillermo, maraming salamat po, Idol, dahil kung hindi sa inyo, buuro nga ang tapos. Sige po. Tay, tututukan namin to para dire-diretso at tuwing hearings. Tay, bakit nag-ano yun? Nag-repeat to? Static po, Idol. Okay. Para tuloy-tuloy po yung andar ng kaso. Okay, Tay. Okay, sira ang phone ni Tatay. Tay, sira ang phone mo, bigyan kita ng tool phone. Gusto mo? Pa? Bibigyan kita ng tool phone kasi yung cellphone mo, sabi ni Odette, sira daw, kaya nagkakaroon ng static. Okay, Odette, padala mo ng tool phone si Tatay. Hindi nga, seryoso. Okay, sige Tay, padala kita ng tool phone. Para sa sunod na mag-usap tayo, maayos na yung linya. Ha, Tay? Tay, ingat kayo palagi, Tay. God bless po. Mabuhay kayo, Tay. Ayan. Nakatutok po si Attorney Freddy Villamor, ang private lawyer ni Tatay Gregorio. Patay ka bata ka. Maniti siya sabi, magdasal ka na raw. Sabi ni so kanya 70 million. Ano pa yung ma-properties niya? Pati yung mga pantalon niya, konsulsilyo, ito, sinising. Gustiso yung paninipin ng ito. Papa John. Ayun. Ako ng justisya, for sure. Ako ng justisya. Okay? At si Nuesca, nasa quarantine pa rin. Sa susunod na hearing, next hearing, nakikita na yung tsura niya. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita. Mga namatay sa pagtagas ng ammonia sa Navotas, 2 na. 26 nasa ospital pa rin. Ilang residente natakot dahil muntik nang magka-stampede sa kanilang paglikas. Nagkagulo po yung mga tao. Isa lang po yung labasan. Dapat po nilalagyan nila ng labasan. Planta ng yelo sa Lian, Batangas, umapaw naman ang ammonia. Planta ng yelo sa Lian, Batangas, umapaw naman ang ammonia. Health workers ng 3 government hospitals nagprotesta dahil sa naantalang manong allowance. Isinarang U-turn slot sa EDSA General Tino Caloocan, muling binuksan. Kilalanin, pari na isa ring doktor, may mahalagang misyon ngayong pandemya. At House Arrest of Us, #1 sa Netflix Philippines. Magandang gabi bayan. Umakyat na sa 2 ang namatay. 2 na po at mahigit 20 ang nasa ospital pa rin. Matapos tumagas nga ang ammonia sa planta ng yelo sa Navotas City kahapon. Ikwento naman ang presidente ang naranasang tako dahil sa naturang insidente. Live mula sa Navotas City, nagpapatrol si Bianca Daba. So Bianca, kamusta ngayon ang sitwasyon sa paligid ng planta? Kamusta yung mga mamamayan dyan? Kabayan, sa ngayon ay may kaunti pa rin masangsang na amoy ng ammonia dito sa labas ng ice plant sa Navotas. Pero hindi na ito kasing tapang gaya kahapon. Dito naman sa mga barangay sa palibot ng ice plant ay hindi naabot ang amoy ng kemikal.
Napapaiyak na lang si Norilyn tuwing naaalala ang sinapit matapos tumagas ang ammonia mula sa TP Marcelo Ice Plant and Cold Storage sa Navotas City kahapon. Kwento niya sa sobrang kipot ng mga daan sa kanilang lugar, hindi na iwasang magsigawan at magtulakan ng mga residente habang lumilikas mula sa Arken sa barangay NBBS. Kagulo po yung mga tao. Yung labasan niya po, isa lang po yung labasan. Dapat po nilalagyan nila ng labasan. Pag nagkasunog po, mamamatay po yung mga tao dito. Sa video na kuha ni Fire Volunteer Alvin Tablante, makikitang nagtatakbuhan ang mga residente papalayo sa lugar habang may mga BFP personnel at ambulansyang rumeresponde. Pagdating sa highway, lalo pang umalingasaw ang amoy ng ammonia. Kaya ang mga tao nahirapang huminga, sumakit ang lalamunan pati na ang mga mata. Sumubsub po ako sa putikan kasi wala po akong makitang tubig. Nag-aagawan na po yung tao. Magkatubig lang po ako. Hinubad ko po talaga yung damit ko. Tapos inano ko po sa mukha ko. Magkatubig lang po yung mukha ko. Makaligtas lang po ako. Hindi ko na po makita yung pamilya ko. Ang anak ni Aling Marivic, isa sa 76 na taong dinala sa ospital. Sa higit 30 taon nilang paninirahan dito sa lugar, ngayon lang daw nila ito naranasan. Kaya hindi basta-bastang maalis sa kanila ang takot at pangamba kahit nakabalik na sila sa kanilang bahay kaninang madaling araw. Kanya-kanya na, mga bata po na naaapakan, natutulak. Sa sobrang, iba, nawawala yung mga anak. Hanap ng mga magulang. Yung anak ko, nanigas ka agad. Anak ko, kalmada na siya. Pag naman naninigas yung kamay ko na, naninigas. Gusto ko, dali na natin, dumating na patron ko ng MBBS Travel. Sabi ko, sabay niyo ko kuya, sabay niyo ko. Sabi sa Navotas, sa Navotas. Emergency po, ina na nakakasipit na po siya. Sabi ko, lakasan mo loob mo, lakasan mo, iniyak na nga po ako sa Navotas. Sa ngayon, 26 pa ang nananatili sa 3 ospital at patuloy pa rin inoobserbahan. Dahil sa insidente, 2 nagtatrabaho sa planta ang binawian ng buhay. Unang naitala kagabi si Gilbert Chanco na dead on arrival sa ospital. Kaninang umaga, na-recover naman ang bangkay ng electrician na si Joselito Hazareno. Kwento ng kapatid ni Hazareno na si Alicia, sa balita lang nila nalaman ang nangyaring pagtagas ng ammonia sa planta. May nagsabi rin sa kanilang dinala sa ospital ang kapatid at nagpapagaling na. Pero isa-isang pinuntahan ng kinakasama ng biktima ang mga ospital sa lugar at hindi nahanap si Lito. Sinabi sa amin, huwag kayong magagalit, ma'am. Kasi pinitin namin naman. Pero mag-ipon yung balat kasi natutukulak na nalulunod ko sa ako niya. Sabi ko, sige lang, basta yung mukha lang ingatan. Kasi yun na lang ang yun lang ang kailangan sinabi para maganda-ganda. Hindi naman kasi deserve din ng gano'n yan ang aksidente. Wala naman bili. Gusto niya lang masakit. 34 na taon nang nagtatrabaho sa planta si Lito, kaya panawagin ni Nanay Edith sa kumpanya. Dito, napakabait na bata. Maraming kaibigan. Talaga walang problema sa anak ko niya. Tulungan nila kami. Ganun na lang. Sagutin nila lahat yung kanilang anak ko. Katagal na nagtatrabaho sa kanila. Ayusin nila. Malaking sakripisyo ni Lito sa pagpanyang yan. Para nga sa mga isda na pangunahing produkto ng Luzon. Pero hinihiling nila, sana raw kapag nabuksan itong planta ay mas mahigit na mga panuntunan at pangangasiwa ang bawat dito para hindi na muli maulit ang ammonia. Kabayan? Maraming salamat, Bianca Dapat. Iniimbestigahan na ang naging sanhibo ng pagtagas ng ammonia sa ice plant. Tiniyak naman ni Mayor Bianco ng Navotas ng pananagpin ang mga nagpapatakbo ng planta. Nagpapatakbo, Rafi Santos. Nagkasira-sira ang mga yerong nakaharang sa bukid ng ginagawang kalsada nito sa Bonten, Navotas City matapos pwersahang tanggalin ng mga residente kahapon. Nilagay na isang mag-anong kumpanya ang maharang para sa isang construction project pero sinisisi tunay ng residente kaya nahirapan sila
silang makalabas matapos sumingawan ng kalalasong kemikal mula sa TP Marcelo Ice Plant and Cold Storage kahapon. Kwento ng mga residente, muntik na magka-stampede habang sinusubukang lumikas ng mga tao. Tulong kami dito sa gitna. Ang daan nasa dulo-dulo. So bago makarating tao doon, trap na. Wala na hininga. Parang sinasaktan ka kasi. Na-stampede kami! Tama na, nabuksan nila yan! Bigyan nila kami ng kunting daanan! Kaya naman hindi pumayag ang mga residente ng tanggaing ibalik ang mga barikada kaninang umaga na ayon naman sa kumpanya ay para maiwasang may tumawid sa highway na malimit dinaraanan ng malalaking truck. Nanatiling sarado ang planta ng TP Marcelo habang nagpapatuloy ang investigasyon sa nangyaring insidente. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mataas pa rin ang level ng ammonia sa loob ng planta kaya di pa nila ito tuluyang mapasok hanggang sa ngayon. Bukod pa rito ang kakulangan nila sa gamit para masukat kung gaano pa karami ang naiwang kemikal sa hangin. Toxic po kasi ito malalasan yung system natin. Saka corrosive siya. So normally tatamaan yung mga tissue natin. Nangangalap pa ng ebidensya at testigo ang BFP sa insidente at dalawang anggulo ang tinitignan nilang maaaring sanhi ng pagtagas ng ammonia. Ang possible is nag-overpressure. Siyempre yung kalumana, possible din yun na luma na yung ating tangke. Ayon sa lokal na pamahalaan, nakauwi na ang karamihan sa mga naapektuhan ng chemical leak pero higit 20 pa ang nasa ospital. Dalawa naman ang kumpirmadong patay. Tiniyak ni Mayor Toby Chanco na pananagutin ng kumpanyang nagpapatakbo ng planta kung saan inamin niyang kasosyo ang kanya mismong ina. Sasagutin din ng kumpanya ang lahat ng kailangan tulong na ibibigay sa mga biktima. I have ordered the Navotas City government and the Navotas City Hospital to make an accounting of all expenses, no? Normally, hindi po namin ginagawa yan. Siyempre, kahit pribadong kumpanya yung cost ng damage, sinasagot yan ng city government. But in this case, I will not allow the city government to spend a single centavo. So lahat ng nasa city government dyan, kailangan bayaran ng kumpanya out of delicadeza kasi nga, kamahalan ko. Bukod sa pagkakasong administratibo, maaari ring maharap sa kasong kriminal ang pamuluan ng planta depende sa kalalabasan ng investigasyon ng mga otoridad. Rafi Santos, ABS-CBN News. Marami sa mga nakalanghap ng sumingaw na ammonia ang nahilo o nahirapang huminga. Ayon din sa mga doktor, kapag malala ang exposure sa nasabing chemical, pwede itong mauwi sa pagka-comatose o pagkamatay. Ano nga ba ang dapat gawin kapag na-expose sa ammonia? Alamin sa pagpapatrol ni Michael Delizo. Sana hindi na po maulit ang pangyayaring to. Sa video nakuha ni Jimboy Magbutay Kailo, marami ang nahilo kabilang ang matatanda nang maamoy ang ammonia na tumagas mula sa ice plant sa Navotas. Yung nadadaanan po namin dito sa kalsada, may nasusuka po at saka may nahihimatay. Masakit sa mata at saka hindi ka makahinga ng maayos. Kasi pag humihinga ka ng parang pumapasok sa nanlalamig. Nahihilo ako kasi ang usok na maano sa ilong ko. Parang may amoy putik na hindi mo maintindihan. Parang kang babagsak na sa simento. Ayon sa mga doktor, ito ang normal na reaksyon ng katawan kapag na-expose ammonia bukod pa sa mahapdi sa balat. Sa ammonia gas po kasi, corrosive, na chemical. So meaning it can cause burn, pwedeng mucosal burn, pwedeng sa mata, pwedeng mag-cause ng blindness, pwedeng mag-burn yung mga lining ng mucosa natin sa labi, sa throat. Sa baga, meron po tayong tinatawag na chemical pneumonitis or yung reaction ng baga natin sa mga chemical na hindi dapat natin nalalanghap. Considered siya as noxious. Pag sinabi nating noxious substance, ang effect would be both reactive sa katawan, sa balat. This is a byproduct of the ice plant making. Marami sa Navotas because we have a big fish port. Delikado umano ang makalanghap ng ammonia na ginagamit bilang refrigerant gas dahil pwede ito magdulot ng organ failure, brain damage, at kapag prolonged ang exposure ay pwede rin makomatose o mamatay. Ayon sa mga eksperto, unang dapat gawin kapag na-expose sa ammonia ay mag-decontaminate sa pamamagitan ng paliligo hanggat maaari o paghihilamos man lang para malinis ang mga mata gamit ang malinis na tubig.
Dapat ding magmumog ng tubig, magbihis agad at saka magpakonsulta sa doktor para sa assessment. To ensure na walang dumikit sa balat at sa anit, kaya pinaliguan. Pangalawa is also to instruct them na don't drop the ice, okay? And we also did some preliminary examinations. May mga dati ng respiratory problem. Partikular lang umano na ginagamit ang ammonia gas sa ice plant at tiniyak ni Dr. Padolina na City Health Officer din ng Navotas na hindi ito gagamitin sa biomedical ref at freezer na pag-iimbakan ng mga COVID-19 vaccine. Michael Dalizo, ABS-CBN News. Nagdulot naman ng takot sa mga residente ng isang barangay sa Lian, Batangas nang umapaw umano ang ammonia sa isa ring planta ng yelo. Sa tapang ng ammonia, namatay ang ilang isda sa kalapit na creek at natuyo ang mga dahon sa paligid ng planta. Live mula sa Lian, Batangas, nagpapatrol, Dennis Datu. Dennis, naaamoy pa ba ang ammonia diyan? Bernadette, sa ngayon dito sa Lapan ay hindi na naaamoy ang ammonia, pero doon sa loob ng ice plant ay may konti pang amoy, kaya ayaw magpakakampante ng mga otoridad. Tanghali kahapon nang magsimulang umalingasaw ang masangsang na amoy sa Sitio Bagman, Barangay Capito sa bayan ng Lian, Batangas. Ang pinagmumulan nito, ang Pantoja Ice Plant na nagkaroon ng pagtagas ng ammonia. Kwento ng mga residente, nahirapan silang huminga sa tindi ng nalanghap na amoy. Nagilamos po kami, tapos punta lang po kami sa may hangin para po makalanghap po kami ng yung hangin. Kasi nakakasinaw siya eh. Sobrang bawa dahil sa atin sa ilong yun eh. Sobrang sakit sa ilaw. Tagal na wala dahil nung maghapon na tayo, maghapon nung siguro yan. Hapdi nga sa mata. Sobrang hapdi. Nandiyan nga kami sa barak kahapon, puro nakapismas nga ang tao dito. Sa investigasyon ng DNR Environmental Management Bureau, nagkaroon ng ammonia leak habang nagsasagawa ng maintenance activities sa ice plant. Ayon naman sa maintenance officer ng ice plant, walang leak na nangyari. Nag-overflow lamang ang drum kung saan pinapadiretso ang dinidrain na langis at ammonia mula sa tangke. Talagang talagang hindi natin sinasadya dahil yung hangin papunta to sa yung direction. May malakas kasi hangin kahapon. Pero kung walang hangin, dito lang siya sa loob, walang leak na nangyari. Nagme-maintenance kami, nagdi-dispose ako ng excess pressure para magawa ko, mapalitan ko yung barbula na kailangan palitan. Para preventive sa malaking aksidente. Binuhusan ng tubig ang nag-overflow na ammonia sa drum, pero ang problema, dumiretso ito sa creek at namatay ang mga isda doon. Natuyo rin ang mga dahon ng mga halaman sa paligid sa tapang ng ammonia. Walang nagkasakit na residente, pero nag-abiso ang Municipal Health Office na maging alerto. Possible pa rin po na meron po mga mag-report ng mga sintomas sa atin. I-advise na lang po natin yung mga tao na i-secure po ang kanilang munang mga bahay sa mga phone scams that threaten to have people arrested if they don't shell out thousands of dollars. And tonight, we hear from a young Concord woman who was conned, and watch the moment the alleged mastermind was brought down by police. A trusting 23-year-old who can't help but blame herself for being duped. Fear, shame, regret, anger, frustration. But this is who police blame. Abdullah Khan hauled out of his Parramatta apartment. The year
behind this phone scam? No. How would you feel if you were tricked out of your hard-earned money? I don't want to speak right now. I'm too stressed. Stressed is an understatement to how the alleged victims felt. At least 7 of them fleeced of $92,500 in 2 months. This is a crime which sort of transcends the age barrier and flows across everyone in our society. The con in Helen's case began with an automated call warning there was a warrant out for her arrest. You've got someone using your tax file number to launder money and traffic drugs. She says more calls and messages followed, including from the Burwood Police Station phone number. The hairstyle was told to keep quiet and send her case officer almost $5,000 in Amazon gift cards. I was like very suspicious the whole time, but also like the fear just kind of overtakes you, and very, very. Every question you ask them, I have an answer for. The following day, Helen was ordered to withdraw 10 grand and hand it to this man at her work in Barangaroo. The photo leading to the arrest of 19-year-old Ahmed Arshad, who is yet to face court. Police search warrant! Yesterday, police moved on the accused mastermind. Were you expecting the police at your door this morning? Yeah. You were? Yeah. Do you admit to any involvement in this phone scam? No. A magistrate told 20-year-old Khan has confessed, claims he was forced into it by a syndicate in India. 9 years has learned about another woman who lost more than $20,000 in life savings. The stress of it all triggered a panic attack, and she ended up in hospital where the alleged scammers continued to call and harass her. It's a pretty scummy thing to do. These people are obviously fairly intelligent, so it's, a waste of talent that could be redirected to, good things. Tiffany Genders. They're alleged to have stabbed their friend, locking her inside the boot of her own car. And tonight, 2 young Campbelltown women will stay behind bars. The pair was stopped on the Hume Highway near Pheasant's Nest. Investigators now questioning whether they were trying to reach the Belanglo State Forest. Accused of imprisoning someone in the boot of a car, Latia Henderson, now the one in the back, held by police. The 18-year-old and her 24-year-old friend Kaylee Kedley, allegedly partners in crime in a bizarre and bloody highway heist. Today, the blonde teenager waved to her grandmother as she appeared by video link at Picton Local Court. Has she been able to tell you what happened? Look, no comment. I've got no comment. Are you surprised to see her facing charges like this? The court heard the girl's friend, 24-year-old Nisha Phillips, was rescued after she was seen waving through a punched-out hole in the taillight of her own car. Stabbed multiple times, a truckie and other motorists spotted her hand and called 000. We believe this is personal violence related. The Campbelltown friends are facing a pile of charges, including wounding with intent to cause grievous bodily harm, stealing the Commodore from their alleged victim, and a charge each relating to holding Phillips without her consent. The girls appeared in court one after the other, both in white forensics overalls, but only one applied for release. Kaylee Ketley chose not to use a lawyer. She looked confused as she represented herself. The magistrate labelling the charges very serious, refusing bail. It's quite clear that anyone in this position, it's quite jarring. They're going to be distressed. Is her family concerned? It's quite a troubling case. It's a troubling case, but yeah, that's all I've got to say at this stage. Henderson, a close friend of Braden Dillon, the 15-year-old, gunned down in his Glenfield bed in 2017. It's so hard to accept the fact that he's gone. He's gone forever.
Police claim the violence started in Claymore on Tuesday night, raiding a unit 50 kilometres from where the girls were found. They just said that there was a fight between two girls and I didn't know what had happened. Nisha Phillips today had surgery for a deep cut to her leg. She was fairly calm and was able to assist police. Taken on a bizarre ride, but police don't believe it was sparked by drugs. Ruth Wynn-Williams. A Newcastle man who falsely claimed there was a bomb on board a Singapore Airlines plane has been sentenced to 2 years jail. 2 fighter jets scrambled to intercept the flight in response to the hoax. The sentencing judge said Sanjay Kaurat's threats would have left passengers extremely distressed. In late March 2019, a Singapore Airlines flight from Mumbai to Singapore took off. There were more than 260 people on board, including Kaurat's mother and another relative. The 40-year-old phoned Mumbai International Airport and told them there was a bomb on the plane. In a second call to an airport employee, translated from Hindi, he said, "There is a bomb. My mother is in there, my relative is in there. There is a danger to both of their lives. I am not a terrorist, I am a common man." The plane was ordered to make an emergency landing in Singapore. 2 fighter jets were scrambled to escort it. The captain told the passengers there'd been a bomb threat. Once the plane landed, passengers were kept on the aircraft until a search was done of every bag on board. Judge James Bennett said the anxiety amongst the 263 passengers must have been palpable. Before the flight took off, Kaurat had to provide a document so his family members could board. He later told police he'd become angry after calling Mumbai Airport to inquire about his relatives and also spending up to 40 minutes on hold with Singapore Airlines. The court heard Kaurat was intoxicated at the time of the offence. The judge said he accepted Kaurat's diagnosis of alcohol disorder and major depressive disorder and said it explains misconduct but does not excuse it. Kaurat will spend at least 12 months behind bars before he's released on a 3-year good behaviour bond. Natalia Cooper, 9 News. I'd like to acknowledge and extend my thoughts to all the people who have been impacted by this week's bushfires. The people whose homes have been destroyed or severely damaged, we're all thinking of you. And the firefighters who put themselves in danger to protect the community, thank you so much. Western Australians stand ready to help in any way that we can. We're advised the number of homes destroyed has been revised upwards to 86 now. It shows how devastating this bushfire has been for the people involved. DFES will provide a further comprehensive update later today. Now on to COVID. In terms of numbers, I can confirm that since last night's press conference, the number of new local cases remains at 0. There are no new local cases in Western Australia. We do have 1 new case recorded in hotel quarantine, a recent arrival from overseas. In total yesterday, Western Australia recorded a total of 8,307 tests. 8,307. Therefore, we have now had nearly 50,000 tests conducted since Sunday. This was a very good result for tests, an increase on the total number we recorded the day before. So thank you to all those West Australians coming forward, getting tested if they have symptoms or have been to those exposure sites. Keep it up. It's just so important now as we transition out of this lockdown. In total, 191 close contacts of the confirmed case have been identified. 190 of those have returned negative results. The 191st close contact travelled overseas before a test was taken. Of the 317 casual contacts identified so far, 306 of these have returned negative results. I'll also add
that for many of these contacts, either close or casual, some have recorded 2 or 3 negative results, which obviously gives us more confidence. So this means that I can confirm we will exit lockdown at 6 p.m. tonight. The only reason that could change was if local cases were recorded this afternoon. But I'm confident our transition plan out of lockdown is the right approach. Like many West Australians, I'm so relieved we have got to this point and we can get businesses and our economy back open with full confidence. Can I extend my best wishes to all the businesses in Perth, Peel and the southwest regions who can reopen from 6 p.m. this evening. As I said last night, the southwest will revert back to pre-lockdown conditions as of 6 p.m. tonight, with the transitional plan only relevant to Perth and Peel until Sunday morning, the 14th of February. I know this week has been disruptive, and I know many of you may be hurting. It was very important that we gave ourselves enough time to ensure we didn't have any new positive cases. We've enjoyed freedoms and a way of life that has been the envy of the world for the last 10 months. That's exactly what I want to get back to. Continuous ongoing lockdowns and crippling restrictions is something I want to avoid if we can. So I'd urge West Australians to get out there and support local businesses over coming days. Keep COVID safe when you do. Remember to wear a mask, check in on Safe WA or the contact register, wash your hands and try to keep a distance between others. Those COVID safe principles are crucial to limiting the spread of the virus and also ensuring we have systems in place to track down the virus if it is lingering in the community. I understand many small businesses have been hit this week, and this next week will still be difficult with our transitional restrictions. To help provide some support to those businesses and charities who've been impacted, I can announce some support today. Small businesses and charities impacted by the 5-day COVID-19 lockdown will be able to access a $500 offset on their electricity bills. We expect the $500 offset will be available to approximately 85,000 eligible Synergy and Horizon customers. It is estimated to provide, on average, up to 2 months of bill relief. This is a $43 million package for the 85,000 customers. For a small number of businesses or charities that would otherwise be eligible but have their electricity account managed by their lessors, a process will be put in place over coming weeks to enable them to apply for the $500 payment, which will increase the total cost of the relief package depending on the number of businesses that do apply. I know this won't cover the cost of a lockdown. I understand, but I hope it does provide some form of help. As always, the state government will continue to monitor the impact on businesses and we will do what we can if further support is needed. But as always, our number one focus has been to get businesses open and our economy going at full capacity. West Australians all know the benefits of having no community transmission and what that means, an open and free economy. That is the best thing any government can do for businesses. Thanks again for everyone's cooperation and understanding this week. You've done your state proud. We got through this and it's a credit to each and every one of you. Now this morning at National Cabinet, we also agreed to a decision that will impact WA's overseas, people coming from overseas. As agreed at National Cabinet some weeks ago, Western Australia is currently accepting 512 returning Australians each week. As part of the decision to halve the intake across the country, that cap was due to remain in place until February 15. However, as an extra precaution, the Prime Minister has agreed to extend the 512 person per week cap for WA until the end of February. I'd like to thank him for his agreement. This will give us that extra time to ensure our hotel quarantine systems are as strong as they can be, especially when dealing with these new highly contagious variant strains. As I said last night, our public health experts are doing everything possible to safeguard our hotel quarantine system in light of the recent infection. We are committed
to constantly reviewing and improving the rules and systems, to do everything we can to protect hotel quarantine workers and our community, in line with the latest up-to-date health advice. Before I hand over to the Health Minister, I'll just end by once again saying thank you to each and every West Australian. The sacrifices made this week, the commitment by everyone to do the right thing has been incredible. And it's shown once again that West Australians have risen to the challenge and got the job done. Thank you. Thank you very much, Premier. Can I just make a few brief remarks? I just want to reinforce my thanks for the West Australian public in relation to the COVID lockdown we've had this week. Your patience and how everyone has responded over the past week has been truly magnificent. Your support has helped enormously to stop any spread of the virus. A quintessentially West Australian response, and one I think we are all very proud. Now we are preparing to enter a new phase from tonight. So can I thank everyone in advance for your understanding and your patience. This may be new for all of us, but the circumstances we are facing next week are quite familiar to so many people around Australia and of course around the world. So we will get through it together. From tonight and over the weekend, we are going to see a lot more movement of people going to shops, cafes, and all sorts of different venues. This is really good, and I want to acknowledge our small businesses who are driving our economy. We want them to reopen and start training again. But what I must reinforce is the importance of using the Safe WA app or signing a contact register. It is absolutely vital this becomes a habit. It must be part of your routine. The more you do it, the more you help all of us. Everyone has witnessed firsthand this week just how good our contact tracing team is. But they are only as good as the quality of information that they have to work with if there does happen to be an outbreak. Checking in only takes a couple of seconds. It's so simple. Just look for the QR code each time you go to a venue or a premise, give it a quick scan with your phone. And the app has been very popular. Yesterday was another record. Despite our current lockdown, yesterday we had more than 1 million check-ins, 1,060,240 to be exact. So you can imagine over the coming days, that number will be exceeded yet again. The total number of scans so far has been 30,562,219, and the number of individual registrations is now 1.5 million. 1,527,836. We now have 53,439 businesses registered with the Safe WA app. And these numbers are enormous, so keep it up. And as many of you would have seen, we've recently made updates to that app to record your recent companions when you're checking someone else in as well. And so I think that's been a very welcome update to the program. Now I say it every day, but I'm going to say it again. If you're in any doubt, if you have any symptoms at all, get yourself tested. Many clinics are open until 10 p.m. tonight. The Maylands pop-up clinic, which served an important role this week, will finish up at 10 p.m. tonight. But the rest of the normal clinics will reopen again early tomorrow morning. So don't hesitate to get a test. It is vital that as we continue on this long and predictable journey against COVID-19, and to keep WA safe and to keep WA strong. Thank you very much. Dr. Kidd for the great work he did as acting officer in your stead. The National Cabinet has met today. We're pleased to receive an update from Premier McGowan regarding the bushfire situation in Western Australia. We're hopeful of a better day today, but obviously this is subject to events. Yesterday was a very difficult day. We confirmed about 81 homes that have been destroyed, affected, and that is terrible news for those who are impacted by that. And we still have many firefighters out there doing their job,
It was also good to acknowledge the cooperation that occurs around these arrangements, particularly in terms of the aircraft, which is all part of the national system that is supported by federal government funding arrangements, but in particular the states and the assets they have, which are moved around in accordance with the process that has been established for some time and has been very effective. Today at National Cabinet, we received important briefings from Dr Kennedy from Treasury. The Reserve Bank Governor was appearing before the Parliamentary Committee, but Dr Kennedy was able, I think, to cover all those issues off, and there had already been a presentation from the Governor this week, which was well known to us all, as well as the usual updates from Professor Kelly, but also from Professor Skerritt, as well as Professor Murphy on the vaccines, and it was good to have those updates on both where the TGA approvals were at, the rollout programs and the preparations that are being done with states and territories. The combination of those briefings reinforced a very important point, and that is, now that we're in 2021, the risk environment, or the risk matrix, as we spoke about it today, has shifted. It is altered. There are a range of new forces, new trends, new influences on that risk matrix that will require us as a national cabinet representing state and territory and of course the federal governments about the policy implications of that changing environment. Now, the risk environment changes for a range of reasons. First of all, it changes because the strength of the systems that have been on display, particularly over this past month, that has so far averted that third wave in Australia. A month ago, when we went into that very quick response in Brisbane, there was much we hoped for, but at that point, that was yet to be seen on the ground in terms of how the community responded and how the system stood up. Now, the good news is a month on from that, as we've gone through, whether it's what we've seen there or Victoria or New South Wales or other places, that hope was confirmed, and that gives us a lot more confidence, even more than we had at that point. So the systems are better. The responses we're getting from the public, including in places like Western Australia or Queensland, where there hadn't been those types of instances as regularly as we've seen in, say, New South Wales or Victoria, where they've been managed. And we were very pleased about that. So that has a downward impact on the risk. But equally, where we've seen new strains and other new information coming forward, that can increase the risk. And then, of course, there is the impact of the vaccine itself. And as we're reminded today, vaccines are one thing, vaccinations are another. It's vaccinations that actually change what is happening on the ground and the risk environment in which policy is set and in which responses are made in response to events that can occur. On vaccinations, there are two parts to it, and Professor Murphy will speak more to this. There is the very strong evidence with the vaccines that go to issues of serious disease and the prevention of serious disease, and we spoke about that here yesterday. Then there is the issues of a vaccination providing support to prevent transmission of the virus. That also has a very profound effect on the policy environment and response and how we manage the virus going forward. Now, when you reduce significantly the impact on severe disease and indeed fatalities that result from that severe disease, there is the potential that then the virus can, over time, be considered in a very similar way to other viruses that are in the community. And there are many, and indeed that some of those viruses ultimately, for the very frail, can result in fatalities. So the point is that the vaccination program over months, as it's rolled out, can change the nature of how Australia then manages the virus. And the point was made, it's less then about cases and as it is about presentations at ICU or seeking significant treatment, and that we can potentially move to a situation where we manage the virus potentially like other conditions that are in the community. Now, we're not there yet. There's some way off that, as Professor Kelly will tell you. But that risk environment is what we now, as leaders of governments, need to define, understand, and ensure that our responses to things that occur
are proportionate, as we saw with the Victorian response just the other night. Some modest changes for a brief period of time. As we saw when there were situations in the northern beaches of New South Wales, Queensland did not shut that border completely to New South Wales. Proportionate responses where there is greater certainty of what that will be, which will feed into the certainty and confidence that enables Australians to move forward, both socially and economically. And this ties in very importantly to what Dr. Kennedy was saying. The significant measures that have been put in place, particularly by the Commonwealth Government, which is the overwhelming lion's share, backed up by supplementary measures from the states of economic supports, they will all be more effective in a policy environment that creates greater certainty. And that is understood by Premiers, Chief Ministers and I. And as a result, we've tasked Secretary Gaetjens to work with the Directors General of all the other Premiers and Chief Ministers' governments to report back to us as soon as possible, having considered the various options and implications of this change risk environment and what the implications of that can be for policy settings and responses and over what time. Now, they will draw, no doubt, on the expert advice of the AHPPC and Professor Skerritt and Professor Murphy to help inform what those options can be. But equally, they will draw, I'm sure, on their own economic experts at a state level as well as here at a federal level to best understand how that can impact on logistics and how markets operate and how the employment sector can continue to grow and what maximises the least disruption to that. So I think that was a very important conversation for us to have today. It's changing. We're going to better understand that change, and that can have changes for the way, positively, how we manage this pandemic going ahead into the future. The other matters considered today, it was agreed once again that the return of Australian residents is the priority in terms of arrivals to Australia. We must remember that our borders are actually shut. No one can just come to Australia. To be able to come to Australia, you need to be an Australian resident or citizen or have a particular exemption in a particular occupation or something of that nature, which is handled through Border Force to enable someone to come, and that is only a small proportion of the arrivals that come to Australia. It was also agreed that from 15th of February, the caps will return to the previous levels for New South Wales and Queensland, so we'll see that capacity lift again. And I particularly want to thank both of those states for that. As we know, New South Wales has always done the biggest share of that lifting, but it's got to say Queensland in recent times also has been above the odds in terms of the caps that they've been working to, and so we welcome that returning on the 15th of February. South Australia is also increasing what they'll take to 530. Victoria will increase to 1,310, and Premier Andrews and I will be having further conversations about where it goes after that. And of course, I'm still working through arrangements with Premier McGowan. They're obviously still working through some of the issues of this latest case. And so we just want to make sure that it's appropriately paced about when they might be able to return to those previous caps in Western Australia. The status of the states are continuing to work to improve hotel quarantine around the country. There is a continuous improvement program. The principles that were set out by the AHPPC, it was good to receive reports of how that is being implemented, whether it's the closed-circuit TV within those facilities and how that's operating, taking into account some of these more recent information about airborne transmission. And Professor Kelly, I'm sure, can respond to that if you have any questions on that. But hotel quarantine is the primary and remains the primary system for running quarantine in this country. It has been incredibly effective, as I said to you yesterday. Over 211,000 people have gone through that process, and the number of breaches we've had, albeit when they do occur, they're serious, is incredibly small in comparison to that large volume. There isn't a country in the world, I suspect, bar a handful, who wouldn't want to trade places in terms of the issues that we manage here on COVID for the ones that they do. And our hotel quarantine system has been incredibly effective in protecting Australia over this period of time. That said, of course, we continue to act on the recommendation of Jane Holton in relation to other facilities, which was the Howard Springs facility, which is what
the former Secretary Holden had recommended, and we have been following through and acting on that, and we are looking to expand the capacity further of Howard Springs, already expanding it to 850 and potentially well beyond that, which would involve a more than doubling of that capacity at Howard Springs. We will also continue to assess the proposal in relation to Toowoomba, but we are still seeking a lot more information on that proposal, and the Secretary of the Department of Prime Minister and Cabinet has pulled together the various agencies that need to assess that proposal, and there is a lot more information we're going to need before we can get to an assessment of how we go forward on that. And it's not just about understanding what the costing arrangements, but it is understanding the workforce arrangements to run a facility like that and how that can be delivered in that location, what the impact is on other local health facilities in a regional location like that. I know that they are issues that locals have been raising, and we've got to be very mindful of that. So we are acting on that recommendation of Jane Holton, and what we also realise is that the hotel quarantine system, which can continue to be improved, and we can continue to supplement it with other options, but that remains the way in which we will continue to facilitate arrivals back into Australia of Australian residents. And with that, I'll pass you on to Professor Kelly. Thank you, PM. That is where we'll leave the Prime Minister speaking live in Canberra. So effectively no change to hotel quarantine, despite a push from some state leaders to see some changes and removed into regional areas. They are looking into the Howard Springs proposal in Darwin, potentially doubling that from 850 to double the amount of people who are going in there. And they're also looking at the Toowoomba proposal in Queensland, which would see a regional camp set up, but nothing has been approved. We will see the intake of Australians return to normal levels. It had been halved in the last month, so now it will return, and South Australia and Victoria will also increase their intake of Australians returning home to hotel quarantine. We start with breaking news on retired NRL star Sam Burgess, who has just been found guilty of intimidating his father-in-law. The former Rabbitoh forward was charged with verbally attacking Mitchell Hook at the family's home in the Southern Highlands of New South Wales. We'll have more on that story as it unfolds. Well, Victoria's health chiefs have revealed the quarantine worker who broke the state's COVID-free streak does have the UK strain. Reid Butler joins us with the details. Reid, remarkably, no community cases have been recorded. Davina, we're not out of the woods just yet, but this is probably the best case scenario Victorians could have hoped for. Despite this hotel quarantine worker having that highly transmissible UK strain, having close to 20 close contacts and an appetite for traversing around the city, no one else has so far returned a positive test, and we've had lots of people getting tested too. Close to 30,000 turned out yesterday. The majority of those tests have been processed and they've all been negative, which is absolutely great news. Lots of people out and about again this morning to get tested as well, though nowhere near the amount of people we saw yesterday. Some people arrived as early as 2 hours before opening time so they could be first in line to get tested. The government has put on 5 extra testing sites around the city, including where I am this morning in Brighton, and that appears to be helping move things along, which is also good news. Now, just because no one else has returned a positive test doesn't mean that they won't in the coming days. There are lots of contacts here and lots of people who have been potentially exposed at exposure sites, particularly in the southeast of Melbourne. So it is very important that they remain isolated for the next 2 weeks. Nevertheless, though, Victoria's Chief Health Officer, Brett Sutton, did say this morning that he is surprised that no one else has so far tested positive, considering that this UK strain. Here he is now. I'm a little bit surprised. That's why I want to emphasise that people can still test positive in this incubation period. It is a highly transmissible virus, and we have tested people relatively early in their exposure period, so there's some days to go yet. Now, there are still a few mysteries, Davina, surrounding Melbourne's latest outbreak, namely, how did this hotel quarantine worker catch the virus and who did he catch it from? We know almost certainly it was someone within the hotel quarantine program, but the government is still none the wiser as to who that person is. And while those questions are outstanding,
That means it could happen again, which nobody wants. And we are still seeing cases come through hotel quarantine, Davina. 3 were recorded in the past 24 hours. Okay, Reid, thank you. Well, it's good news for the tennis. Almost all of the Australian Open players and staff caught up in the drama have to return negative results as warm-up games restart today. Christina Hearn has more. 507 tennis players and support staff needed to be tested after quarantining at the Grand Hyatt, where a worker tested positive. Craig Tiley, the tournament boss, speaking on Melbourne radio this morning, revealed that almost all of those results had come back and were negative. 12 were still pending, but that was because they were tested late. Craig Tiley also said that the latest scare would not affect the crowd numbers. They would still be allowed in at 50% capacity as planned for the Open. The warm-up matches will resume at Melbourne Park today after they were cancelled yesterday. It's been a nightmare for tournament organisers, but finally some positive news this morning. So far everyone is negative. We've got a few pending, which are just the pending ones are just the result of them being tested late last night, so it's a timing thing. The government agency responsible for hotel quarantine is under fire this morning. They hosted a party for 60 people who worked at the 3 hotels on Sunday to say thank you. The infected worker from the Grand Hyatt didn't attend, but those he worked with did. Epidemiologists say it is not a good idea to get all these hotel workers together. Apart from all that, it's not a good look. Well, National Cabinet is meeting this morning with the vaccine and hotel quarantine, the priority for leaders. Our political reporter, Fiona Willan, has the details. Fee, take us through what else has been up for discussion. Well, Davina, we know that international arrivals were on the agenda. So last month, National Cabinet agreed to temporarily lower the cap. So they halved the number of people allowed into New South Wales, Queensland and Western Australia from overseas, which worked out to around 2,500 fewer people into the country per week. So the aim was to prevent new strains of the virus from taking off here. The cap was put in place until the middle of this month. So today the leaders are expected to revisit that situation. The Victorian Premier commented on his way into the meeting that pausing international arrivals remains an open question. Now, of course, hand in hand with any talk of international arrivals is the hotel quarantine system. The states and territories have been running their own hotel quarantine programs, but questions have been raised over whether this is the best way forward now that these new, more infectious strains of the virus are emerging. In recent weeks, some hotel quarantine workers have been infected, as we know, so some leaders want the federal government to set up new quarantine arrangements in regional areas or even military bases in some cases. Now, the Prime Minister is considering a proposal for a new quarantine facility at an airport near Toowoomba in Queensland, but this is the government's view. The advice to the government has been that hotel quarantine remains the most effective way forward, and hotel quarantine has seen more than 200,000 Australians come back and go through that process. The federal government has responsibility for quarantine, and okay, the states are going to run their own show when the federal government abdicates its responsibility. Now, we're expecting to hear from the Prime Minister in an hour or so, depending when the meeting wraps up. Davina? Okay, we'll see what happens, Faith. Thank you. Well, 2 million people in Western Australia will be freed from hard lockdown at 6 o'clock tonight if no new local COVID cases are recorded. The first stage of ease restrictions in Perth Subukan mo saktan, sir! O ano, takot ka? Hindi ako takot, sir! Ha? Hindi ako takot! Ang linaw-linaw yung sabi ko sa'yo. Bakit lang ako mumurahin, sir? Oh. Papakita ko, magbasa ka rin, sir. Sabi ko, ano po bang kulay ng bahay? Ang kulay na ba? Nakita mo ba may kulay yung bahay? Sir, pwede nyo naman sabihin bato, tapos ganun yung bubong. Pwede naman yun, ah. Kaya nga white gate na nga Hindi sinabi nyo ko, ko pwede diba? murahin, sir. Ha? White gate, tapos late na nga yung delivery. Hindi nyo ko pwede Ikaw pa murahin. mayabang. Ako mayabang, sir. Tingnan nyo po yung shoot nyo. Tapos ikaw pa may gana. O sige, gusto mo yung abonohan? Abonohan mo. Oh, minumura nyo ako nino. Oh, ba't ako po talaga? Bakit kaya ka ko na? Bakit? Di lang naman kayo may pera, sir, eh. Yabang
Ihabang mo. Anong minumura-mura mo ako porkit ganito trabaho ko? Ha? O, post mo. Talaga? O, post mo. Yabong-yabong mo, mura-murahin mo. Pinapalaman mo ba ako? Sabihan mo. Pinapalaman mo ba ako? Linaw-linaw siya ko sa'yo. Kung ngayon di mo mamura porkit may mga tao na. Ano? Bakit? Oh, sige. Ano? Sige, subukan mo taktan. Makakausap po natin ngayon si Shane Luis Bayang. Isa po siyang delivery biker. So, umpisa pa lamang na kadiskusyon niya ang isang customer. Shane Luis? Hello po, Sir Idol. Anong gusto mo tawag ko sa'yo, sir or ma'am? Kahit ano po, sir. Okay, sir na lang kasi astig na astig ang dating mo. Sir, Sir Luis, ano ba nangyari dyan sa video, sir? Ano po kasi yun, sir? Na-receive ko po yung order niya, sir. Around 4 p.m. po. Okay. So, ang trabaho po kasi namin bilang biker at rider, kukunin lang po namin yung order nila tapos ihahatid sa kanila. Okay. Since po yung order po nila, niluluto pa po, naghihintay rin po kami. Okay. Kaya po pagkakuha po namin ng order niya, pumunta po agad ako sa place. Sa totoo lang kasi, sir, hindi naman po kasi ako taga rito sa Laguna. Bago pa lang po ako. So, hindi ko po alam yung paikot-ikot ng lugar. Okay. Ngayon, sir, maliho kasi yung pin niya. Dapat po kasi, sir, kung ano lang mo yung nakalagay sa mapa, doon lang rin po namin ihatid. Tama. Di ba, sir? Tapos, yung pin niya po, sir, nakapin po sa white na gate din po. Aha. Ang instruction niya po sa akin, kumaliwa, kumanan, tapos white gate. Hindi ko po agad na-gets. Okay. Yan, may mali rin po ako doon. So, ang itinanong ko na lang po, Big is simply nuts peanut butter. It's made with 100% Aussie peanuts and a pinch of sea salt. Okay. yan, may mali rin po ako doon. So, ang itinanong ko na lang po, ano po bang kulay ng bahay? Sabi niya po sa akin, ay sus, mag-backread ka, ang linaw-linaw ng instruction ko. Gumanon po siya. Tapos ang sabi ko, mali nga ho yung pin nyo. Gumanon ho ako. Sabi niya, ay galit ka. May nag-deliver din dito po, pero hindi ganyan yung attitude. Okay. So, hindi niya nagustuhan po yung pananalita ninyo. Akala niya galit na ako kagad Oo, kayo. akala niya ho, galit ako. So, sinabihan niya ako na, ayan, uulitin ko yung instruction ko from the start, kaliwa, kanan, tapos sa dulo the white gate. Eh di hinanap ko po siya. Sir Luis, in short, miscommunication po yung nangyari hanggang sa nagkasagutan kayo, uminit na yung sitwasyon. Pagkadating ko ho doon, sabi ko, sir, mali naman ho kasi yung pin nyo. Sabi niya, di ba white gate nga yung sinasabi ko sa'yo? Sabi ko sa kanya, sir, nakapin nga rin ho kayo sa white gate. Paano po naawat yung mainit na sitwasyon na yan na nasa video? Yung naawat ho, yung umalis na ho ako, yung nagkalayo na rin ho kami parehas. Nagkamuraan ho ba kayo na wala sa video? Opo, nung una po kasi, syempre, hindi ko naman po expected na mumurahin niya ako, sasabihan niya ako, hindi ko po talaga maibibideo yun. Kaya nung sinabihan niya ako ng buka, tapos minura niya po ako, sinabi ko sa kanya, sir, ba't niya naman ako minumura? Ganyan. Sabi ko pang, ayos naman sir, gumanon ako. Tapos sabi niya sa akin, hindi daw po kasi ako makaintindi. So sinabi ko sa kanya, di sir, kunin ko na lang po to, ako na lang po magbabayad. Doon na po siya lumapit sa bike ko na parang paamba po. Sabi niya sa akin, ano, ikaw magbabayad? Sabi ko, oh sir, hindi lang rin naman ho kayo yung may pera, gumanon ho ako. Mali ko rin ho yun kasi sobrang talagang naano na ho yung damdamin ko na nagtatrabaho ka ng maayos tapos mumurahin ka lang ho. Doon na ho rin ako nakaganti na namura ko siya. Sir, may mali rin ho ako. Kayo ho ba'y pisikal na nasaktan? Hindi naman sir. Hindi naman sir. Okay, so Sir Luisi, ano po yung gusto niyo mangyari ngayon? Sir, ang gusto ko lang po talaga sir mangyari, magkaroon lang po ng kapanatagan sa isip ko at sa nanay ko na rin ho kasi nag-iisa lang ho to. Natatakot ho siya kapag bumabiyahe ako. Hindi po niya alam kung anong pwede pong mangyari sa akin. Ganun rin ho ako, di ba sir? Okay, so ang gusto niyo po, pagbatiin ko na lang kayo, ayusin ko na lang itong problema. Ayusin na lang sir kasi ganun sir. Mas okay po kasi na wala ka pong kaalitan, di ba sir? Sige po, tama po yan. I agree with you, sir. Okay, nasa yung telepono si Chairman Arthur Katinding ng Barangay Tagapo, Santa Rosa, Laguna. Kasama niya yung customer na si Yul Elgin Colin, yung customer. Chairman, magandang umaga po, Chairman. Magandang umaga po, boss. At ito po, nasa harapan ko na po itong Pwede makausap po, Chairman, si Sir Yul. Sir Yul. Sir Yul, magandang umaga po, sir. Magandang umaga po. Si Sir Mary Shane Luis, gusto kong makipag-ayos sa inyo. Gusto niya matahimik na lang at tapusin itong problema. Okay ba sa inyo? Okay na yun. Actually, sir,
naghihintay na ako na lumapit na sa barangay kasi wala naman akong details na, wala din akong alam, hindi alam kung ano bibigay kong details eh. Okay. So, would consider this case closed pagkatapos ng pag-uusap natin dahil willing ka rin po sir na makipag-ayos. Tama, sir? Opo. Ayun pala. Okay. Gusto mong kausapin siya, Sir Mary Shane Luisi? Okay naman pala kay Sir Yul na makipag-ayos sa'yo. Sige, kausapin mo siya. Sige, sige sir. Sir Yul, Oo. yung araw na yon, parehas talaga tayong mainit. Siyempre, ako rin po, sana po naintindihan niyo ako. Bilang rider ho, sana ho, kung anong, kahit ano pa man pong katayuan natin sa buhay, huwag po sana natin biglang gaganunin na lang kasi masakit rin po sa damdamin namin yun. Bilang nagtatrabaho po ng maayos, sana po naintindihan niyo ako kung bakit ako nakapagsalita rin ng masama sa inyo. Pasensya na ho kayo. Siyempre, nag-init din ako, tinawag mo ako. Tapos tinawag mo ako, sabi mo, ipapapulis mo ako. Hindi mo naman sabi mo, ikaw naman ako, sabi mo, i-cancel na lang yan, ikaw nang bahala mag-abono. Tapos tinakot mo pa ako, sabi mo, ipapapulis mo ako. Di sabi ko, ipapapulis mo ako, tinawag mo ako. Di siyempre, nagalit din ako. Mainit din ako. Ay, nangyari, di ba? Tama. Okay. So, ngayon, at least, naibukan nyo na yung mga samahan nyo ng loob nung mga oras na yun. At ngayon, mas na kayo. Gusto yung magkabatin at ayos na. So, wala na problema. Tama, Sir Yul? Tama po yun, sir. Okay. So, Sir Mary Shane Luisi, gusto mo ba gawin opisyal yung pag-ayos nyo sa barangay o okay na ito, nag-usap na kayong ganito? Okay na po siguro yung ganito, sir, na nakapag-usap na kami dito. At least panatag yung loob ko na okay siya kasi, di ba, sabi ko nga po, wala rin po akong alam, hindi ko rin po talaga siya kilala. Siguro sa ganitong paraan ho, matatahimik na ho kami pareha. Correct. Correct. Very correct. Okay, sige po. Ayun po, sa Rafi, yung video, paano kaya yun? I-delete niya po yun. Sir Mary Shane Hindi Luisi. po ako ang nag-upload nun, sir. Actually, hindi ko po in-upload yun. Sino nag-upload noon? Yung kapwa ko rin po rider, pero sasabihan ko na lang rin po na i-delete na lang ho. Pakiusapin Ayun mo. nga, kasi madami din yung website na ayoko naman mag-react kasi pag nagsalita ako doon o nag-comment, lalo lang lalala Pero Sir Yul, una, i-request ni Sir Luisi sa lahat ng mga kasama niya na ibura yun. And then kapag in-upload po namin itong pag-uusap niyong dalawa, then ma-overwhelm po yung mga uploaded ng video sa iba't ibang site dahil mas marami pong manonood sa amin so ma-cover po lahat. Okay, sir? Yes, sir. Okay. Okay din ba yung sir? Okay, sige, Sir Yul. Ngayon pa lamang kami po labis nagpapasalamat po sa inyo, Sir Yul. Pwede makausap si Chairman, Sir Yul? Chairman? Yes, sir. Chairman, maraming salamat po, Chairman, sa inyo pong pamamagitan at nakausap namin si Yul, Sir Yul, dahil sa inyo. Chairman, Arthur Katindig. Anytime po, boss. Chairman, mabuhay po kayo, Chairman Katindig, sir. Salamat po. Thank you po. At Sir Mary Shane Luisi, thank you very much. Thank you po, Sir Idol. Thank you po. Ingat kayo palagi. Okay. Ayan. MJ, anong sabi ng ating mga netizens? Well, at this time, Idol Rafi, talagang refreshed ang ating mga netizen na makakita ng dalawa sa reklamo na nagsusorry sa isa't isa. Kahit na syempre sa una may yabangan. Eto na nga, sabi ni D.A. Revilla, huwag kasi pinapairal ang init ng ulo. Ang lesson dito, huwag bastos sa ibang tao, lalo na sa mga frontliner. At sabi naman ni Marlon Ruban, hindi naman nagkasakitan, magbati na lang. Pasok mo sa loob, labas mo sa kabila para safe lagi. Sabay takbo. Pero yun nga ang sabi niya, we get the point. At sabi nga ni Ella de la Cruz yun, apologize to both of you na lang para peace on earth. And sabi nga nila, just to close this, Idol Rafi, quota na raw ang mga taga Santa Rosa ngayong araw na ito dahil sa mga reklamo natin. Pero anyway, all's well that ends well. Buti, magkakabati sila thanks to you daw, Idol Rafi. Mga kapatid, meron na po tayong 18.5 million subscribers sa YouTube channel po ni Idol Rafi po. Sa mga nagtatanong po kung bakit hindi po kayo nabibigyan ng notifications kapag meron pong bagong upload na video si Idol Rafi sa kanyang YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all, Bring it in.
po yung all para updated po kayo at lagi po kayo nabibigyan ng notifications galing po sa Rafi Tulfo in Action YouTube channel. Si Charlie Main Jose. 33 years old po siya at isa po siyang old computer technician. Ito po, idol, ay tungkol po sa isang tatay na pinagdududahan ang anak niya na isang 13 anyos po na bata. Na matagal na daw po niyang inako hanggang sa isang araw na lang daw po, mga kapatid, idol, may kumontak daw po sa kanya at ito daw po, idol, ay ex ng kanyang dating girlfriend. At laking gulat na lang po niya, idol, sinasabi nito na sa kanya daw po ang bata. Nakarating po itong impormasyon. Na siya yung tatay. Opo. Yung kumontak dito kay Sir Jose. Yes. Okay. Opo. Ngayon, idol, nakarating po itong impormasyon sa bata, kaya ngayon po ay nananawagan po ito. Actually, parehas po silang nananawagan sa atin upang malutas na daw po itong matagal na nilang problema o misteryo. Oo nga, masakit to lalo sa bata. Video din po tayo, idol. Sige, tingnan natin muna yung video. Panawagan ng bata. Magandang gabi po, Sir Idol Rafi Tulfo. Ako po si Charles, 13 years old po. Nanghihingi po ako sa inyo ng tulong ngayon dahil po stress na po, nasakit na po ang ulo ko at hindi po ako mag-aral ng maayos dahil po sa mga nagsasabi po ng tatay ko na hindi daw po ako anak at sinasabi po ng asawa niya na hindi daw po ako anak ng tatay ko. Ngayon po gusto ko po manghingi ng tulong sa inyo dahil po kung kailan malaki na po ako at may isip na po ako, doon po nila ako gusto pa DNA test dahil po sabi nila hindi daw po ako tunay na anak ng tatay ko. Oh. Kausapin natin si Sir Jose, Charlemagne Jose. Sir! Gandang hapon po, Sir Idol Rafi. Charlemagne o Jose, sir? Ano ba mas komportable kayong pangalan? Yung name po, Charlie Main po. Ano po yung palayo niya para mas maiksi? Charlie na lang po. Charlie, okay. Sir Charlie, so for 13 years, inaako niyo ang anak niyo, itong si Charles. Okay. And then, merong isang araw tumawag sa inyo na sabi, anak ko yan. At ngayon, nagduda na kayo, kaya sabi niyo, hindi pala ikaw anak ko, anak. At sino po yung tumawag? Ex ni girlfriend? Opo, ex niya po yun. Ex-boyfriend po. Ex-boyfriend. At naniwala naman po kayo, sir? O baka naman pinag-aaway lang kayo? Talaga po kasi nag-roll back po yung yung nangyari po nung sinabi niya na September na talagang nandun yung lalaki po. Bakasyon sa kanila yung lalaki po eh. Saan po? Sa bahay nila? Opo, parang nag-i-stay po yung lalaki doon. Umuwi-uli rin. Kasi ang lalaki po is nakatira sa La Union po. At saan po kayo noon nakatira at that time? Sa Noveleta po. Magkaibang barangay lang po kami ng babae. Pero parehong Noveleta po. Okay, so hindi kayo nagli-live-in pa noon? Hindi po. Magkasintahan lang kayo? Wala na rin po kami. Hindi na rin, na po kami ng magkaiba. Boyfriend niya po yun. Yung kay ngayon, yun ang boyfriend niya po. Yung lalaki na yun. Okay. Nung time na hindi pa pinapanganak, itong si Charles, boyfriend niya yung lalaki. Ano pangalan po ni lalaki? Mark Anthony West. Mark. Okay, boyfriend niya ito si Mark. And then pumasok kayo sa eksena. Yes, ex-boyfriend niya na po ako noon. Ex na po kayo noon. Ako po ang ex-boyfriend ko. Ikaw po yung ex and then here comes Mark Anthony, pumasok. Opo. Kailan siya nabuntis? Nalaman ko na lang. No, from the time na naghiwalay po kayo to the time na siya po nabuntis, gaano katagal yun? Ilang months? 6 months na po niya na sinabi sa akin na buntis siya. Ano po yun, nung magkahiwalay na kayo? Opo. So nung magkahiwalay kayo, 6 months after na sabi niya, buntis na ako? Opo. Okay, sir, ito para mapaiksi na lang, bago sa DNA. From the time na kayo po'y naghiwalay, so, kung matatandaan mo, to the time na po siya'y nanganak, ilang buwan po yun sa importansya? Ang pagkakaalala ko po kasi po, nagkita kami, one time lang po, 2006, bago siya mabuntis is one time lang. October to November lang po yun. October to November kayo nagkita, huli? Pero ang pagkakaalala ko talaga November po eh. Okay, sige, sabi natin, November kayo nagkita. Kailan po siya nanganak? June 26 po. December, January, March, April, May, June. Okay. So, kulang. Kung November ka, huli kayo nagkita November, at June siya nanganak, so kulang. November, December, January, February, March, April, May, June. 7 months pa lang. Opo. Pero bago kayo naghiwalay nung November, kayo pa rin hon, wala pa sa eksena si Mark Anthony, o meron na?
Nung nakita po kami nung November, ang boyfriend niya po talaga nun is si Mark. Nung magkita kayo noong November, si Mark na talaga ang boyfriend niya. Kailan po kami nagkita kasi si Mark po is umuwi na unang probinsya. Ayun. Okay. So, ilang beses kayo nakita ni... Isang beses lang po. Doon sa isang beses na yon, so ang sinasabi ngayon nitong girlfriend mo, nabuntis mo siya. Opo. Ako talaga yung naisip niya agad na nung nabuntis siya. Ako naisip ko na rin po na ako nabuntis ko po talaga siya. Kasi may nangyari po talaga sa amin. So, minsan lang po yung nangyari yun. Minsan lang po kayo nagkaroon ng pagtatalik. Opo. Once lang. Opo. Alanganin nga. Hindi ko sabihin, hindi mo to anak. Pero alanganin nga. Once lang kayo nagkita, once lang kayo nag-sex noong November, and then July, nanganak na siya, kapos sa buwan. Tapos sabi mo, June, nanganak na siya, November ka nakita, nag-sex, June nanganak, kapos. 7 months na yung baby. Okay, so sabi mo, at bago kayo nagkita, boyfriend niya itong si Mark. At si Mark nagsasabing, akin yan. Okay. So, paano po ito na-process, itong information na natanggap nyo? Ano po yung unang nyo naging reaksyon? At ano po yung sinabi niyo po sa inyong kinikilalang anak? Na si nung last week lang po, nagkausap na po kami. Pero never ko pong sinabi sa kanya na hindi ko siya anak. Alam po yan ng lahat ng tao, pati barangay lahat. Hindi ko po sinasabi sa kanya na hindi ko siya anak. Sinabi ko sa kanya, anak kita. Kaya ako ginagawa to, gusto kong ipaglaban yung karapatan mo. Natin malaman yung totoo. Kasi ayoko nung may naririnig ka na ganito-ganito, gusto ko patunayan natin lahat yun. So nagsasabi kayo. Ayun, okay. Sir, pinahanga mo ako, sir. Opo, pinaglaban ko po talaga yan. Napakabuti niyo pong tao. Kahanga po kayo, sir. Sumasaludo po ako sa inyo, sir. Maraming salamat po. Now, ano pong reaksyon ng girlfriend niyo, ng ex-girlfriend niyo si Clarissa, yung nanay ng bata? Simula po nung nagkaroon po kami ng usapin about sa DNA, hindi po talaga matuloy-tuloy po eh. Ayaw po niya. Ang dami po nilang hindi ko po sure. Hindi ko naman po sinasabi na dinedelay nila, ayaw din nila. Pero bakit po ganon? Ayaw nilang ituloy, hindi po. Sino po nga yung magtuloy? Kasi po pag DNA testing, ang kailangan na po nito, ikaw at saka yung bata, hindi na muna kailangan itong si Mark Anthony. Lumapit na nga po kami ng 2018 sa mga private na DNA testing center. Ipang ko na po sana yung pagbayad ng DNA. Kaso po pagdating sa kanila, ayaw po nila. Ayaw na magbayad? Hindi po. Kami po talaga, ako po magbabayad, ipang ko na po. Pero ayaw po nilang pumayag. Hindi, pero ngayon, itong si Charles, papayag naman. Tingnan natin. Napapayag po namin yan, sir, sa barangay po. Nagpusap po kami noong January 7 sa barangay. Okay, sandali po. Since ikaw ang nakalagay sa birth certificate na tatay, you have the right na para sabihin doon sa bata na anak mo sa papel, dahil hindi pa natin alam kung sino talang tatay, sa papel, anak mo ito, then you are a parent of a minor, you have the right to bring the child to a DNA testing center para siya ipa-DNA na kahit hindi na kailangan pa ng consent sa nanay. Opo. Dahil hindi nga kayo kasal, pero you still have the right bilang tatay, bilang the biological father. Pagdating sa custody, of course, you don't have the custody. Dahil over 7 years old na ito, then the child has the right to decide. Kausapin natin siya. Charles. Magandang hapon po, Sir Idol. Salamat doon sa video yung pinadala mo sa amin at maliwanag sa amin na humingi ka ng tulong at naguguluhan ka. Tama? Opo. Ngayon, willing ka ba magpa-DNA test? Opo. Basta po ang DNA test po mangyari sa inyo po. Sige. Kaming bahala. Meron kaming suki, yung ECDNA. Very reliable yon. At akong babayad para masiguro na ito ay maglalabas ng kung ano talaga yung totoo. Opo, sige po. Ito po. Feeding her gut and it's good bacteria, making it tasty. That's my criteria. New Helga's digest. Ito po, kausapin daw po kayo ni Mama. Sige po. Si Ma'am. Magandang hapon po. Magandang hapon po, Ma'am Clarissa. Ma'am Clarissa, bakit po biglang sumingit sa eksena? Okay na po sana, Ma'am Clarissa. Happy na sana itong si Sir Charlie na inaako niya na anak niya itong si Charles. Meron dumating itong Mark Anthony na nagsabi, hindi sa iyan Charlie, sa akin yan. Bakit may ganong klaseng kwento? Pwede ko na ipaliwanag yung sarili ko kasi kasiraan ko po ito eh. Ma'am, pwede pakita kayo sa video yan. Sige, ano po? Paliwanag niyo po, Ma'am. Opo, June 26, 2007 po ako nanganak sa medical po. Kay Doktora Pulido po, alam po ng OB ko yan. Kasama ko po siya, nagbuntis ako, kasama ko siya, nag-ano po ako. Alam niya po buntis ako, nag-gym po ako, buntis ako. Kaya nagtataka po ako, bakit sinasabi niya po sa
inyo na hindi niya alam. Kaya kung sa DNA test po ay magpa-positive, kakasuhan ko po siya. At ano po ikakaso nyo? Kasi tinatanggi niya po na hindi niya daw alam na buntis ako. Alam niya po, simula na buntis ako. Ma'am, wala kayo may kakaso doon. I'm sorry. Kasi una, inako naman niya na anak niya yan. Pangalawa, nagsusuporta naman siya, di ba? Oo po. Oo. And then pangatlo, ang kanyang lamang request is magpa-DNA test silang dalawa nung bata. So wala ko nakikitang kaso. Opo, paninira po din po kasi nga, marami po silang ini-involve na kung sino-sino po. Sige, payag ako. Payag naman po ako. Ma'am, paninira po rin kung sinabi niya, yung si Charissa ay loko-loko yan, malandi yan, yan, etc. etc. Kung may sinabi siyang ganun, yun yung pwede mo siyang kasuhan. Pero kung wala siya sinabing ganung klaseng mga pananalita, I don't see any case that can be filed against him. Kaso po, yung sinasabi niya, hindi niya daw alam na buntis ako. Alam niya po yan, siya ang kasama ko simula nagbuntis ako hanggang sa nagpa-ultrasound ako, hanggang sa mga anak ako, hanggang sa nagkasakit po yung anak niya. Okay. Ma'am, sino po itong Mark Anthony? Ayan po yung kaibigan ko. Opo, nagpunta yan ng 2007 na po dito. Okay. Ito po yung boyfriend niyo rin dati, madam. Opo. At nakatalik niyo po ito. Siyempre, dahil boyfriend niyo dati. Nagkaroon kayo ng sexual contact. Hindi po. Don't po. Kahit ano po, wala po. Eh bakit po test na lang po ang Opo. Ang tanong ko lang po, ma'am, kasi ito raw si Mark Anthony, kinausap daw itong si Charlie at sinabihan na, anak ko yan, hindi mo anak yan. Opo. Kung kailan nga po, 2012 lang po sila na ganyan. Nakilala lang po niya yung kinakasama niya. Kaya nagtaka ako, kung kailan lang po malaki yung anak ko, yung anak niya, doon niya po gusto magpa-DNA test. Ako po ang gustong humiling. Ma'am Charissa, hindi mo masisisi itong si Charlie kasi merong mga exchange of messages sa pagitan ni Charlie at saka nitong si Mark Anthony na kung saan talagang sinasabi ni Mark Anthony na siya ang tatay ni Charlie. Nakausap ko yan yung nasa barangay kami. Noong January 7 po. May pinapakita nga po sa Bausi. Kasama po tong anak namin. Ngayon po gusto kong makita. Sige, okay lang po. Respeto ko sa kanya. Dahil, ano niya yan eh. Ano niya po sa akin yan. Laban niya po sa akin yan. Sige, respetuhin ko po yan. Ma'am, kung meron kang dapat dito kasuhan, itong si Mark Anthony. Opo, kakasuhan ko din po yan. Yan po ang kakasuhan nyo kasi tahimik na sana ang buhay nitong bata kung hindi ito nagte-text at nagme-message dito kay Charlie. At Saan na po nagsimula yan? yun nga po, nangungutya po siya dito at sinasabi niya, hoy, baka hindi mo alam, anak ko yan. Okay? Opo. Tapos ang huling message ko dyan kay Mark Anthony po, noong January 7, marami daw pong account yung kinakasama ni Charlie na nagpapanggap ng FB para i-chat lang daw po siya. Yun po ang sabi sa akin. Okay, ito na po. Ito na po, magkaalamanan tayo. Pero bago niyan, gusto ko makausap si Charles. Charles, anong naramdaman mo, Charles? Ikaw importante sa akin dito. Anong reaksyon mo na ngayon nagkakaroon ng pagdududa itong matagal mo nang kinakalalang tatay? Kasi po gusto ko po talagang kasi sabi ko po sa tatay ko, lalaki siya na alam niya yan sa sarili niya na dapat kung anak niya ako o hindi. Kasi po nasakit na po talaga na torture na po yung isipan ko dahil po sa mga pinagsasabi nila ng asawa niya at tatay ko eh. Okay. Charlie? Yes po. Sir, baka naman sir, kagagawan lang ito lahat ng girlfriend mo ngayon o kinakasama mo ngayon kung sino man yun. Nakakasigurado po ako, Sir Rafi, na totoo po yung kausap namin na yan. Totoo po ito. Nakausap mo na ba ito bukod in person yung boys? Yung lalaki po, hindi po. Puro messages lang, puro chat. Ang pinagtataka po ko kasi as idol, bakit ganun katagal? Sabihin pinanganak na siya ng June 2007. Pero bakit 2012, parang hindi ka pa rin makamove on? Okay. Pagdikitin mo nga yung mukha nila, tingnan natin mga netizen anong reaksyon. Sir, lapit kayo sa camera, sir. Yung sa ilong, sabi ni Shari, magkapareho. Oo nga, no? Pareho yung, Sabi din po ng netizens. pareho yung hugis ng ilong. Sa mata, medyo chinito itong bata. Malapad ang noo ni sir. Sir, baka anak mo talaga ito, sir. Sir, waiting naman po kung yun po talaga pinaglalaban ko dito, na talagang anak ko siya. Okay. So, willing kayo magpa-DNA test, dalawa? Opo, willing po talaga. Nanay Charissa. Yes po, sir. Okay, so payag po kayo na ipa-DNA test po itong anak nyo. Good, ako po bala. Opo, matagal na po gusto ko sa inyo, sir. Noon-noon pa yan. Sana nung baby pa lang hindi pa nagkaisip yung anak ko, ginawa niya na. Sana hindi niya
sanay na ako kung nagdududa siya. Kaso, lumaki lang to. Bumaba na po ang grade. 2 subject po, baksa. Lahat po line at 7. Ngayon po, umalis ako sa trabaho para alalayan po kung batang to tong anak ko. Okay. Charles, naka-apekto pala sa grades mo itong issue na ito? Binubuli po kasi ako ng mga classmates ko. Yung classmate ko po yung kamag-anak nila. Kamag-anak nila, Charlie? Opo. Oh, Charlie, kamag-anak nyo na classmate niya nang bubuli pag sabihan mo yung mga kamag-anak mo. Sir Idol, pasensya na po. Pero kung tutuusin po, anak, sana hindi ko gusto yung sinasabi mo na pagsisinungaling. Masakit po sa akin yung bilang magulang. Kinonfronta kita nung last week, kinausap kita, pumunta na ako sa bahay niyo, kinausap kita ng bilang anak, kaya pinuntahan kita, kinausap kita kung anong problema mo sa akin. Sinabi mo sa akin yung tungkol dyan sa school. Ang sabi mo sa akin, dinubuli ka sa school. Hindi mo alam ko na minessage mo yung pamangkin ko, pinaalam mo sa pamangkin ko na gano'n na hindi kita anak, kung nagkalat, pati sa FB mo, pinopost mo na gano'n ang nangyayari sa'yo. Kaya alam lang sa eskwela mo lahat. Pinapangaralan kita lagi na mag-aral ka. Hindi kita laging kasama. Di ba sabi ko sa'yo na nakaraan nung isang linggo, intindihin mo ako. Okay. Charles? Yes po, Idol. Anong reaksyon mo? Sige, magmensahe ka sa tatay mo kay Charlie. Papa, hindi ako nang po mga sinasabi niyo. Ang gusto ko lang naman po na sa DNA test lang po at magkaayos na po tayo. Okay. DNA test. Yan ang gagawin natin. Sige, schedule po namin agad-agad. Ma'am Charissa, Yes po. schedule na po namin, madam. Kami na humbala sa gastos lahat. Okay? ASAP. Okay, mag-ready kayo. Sir Rapi. Madam. Yung asawa niya po yung kinakasama po ni Charlie Jose, yung tatay ng anak. New year, new beginning. Discover the Australia you were expecting in Adelaide. With a great on-campus experience and generous 3+ years of post-study work rights. Study in Adelaide. Flavor you can smash. Flavor you can throw. Yung tatay ng anak ko, ang dami po panghihiya sa akin simula nakilala niya po ng 2012 po yan. College po ako. Ako po ay yan po si Charlie Jose, nagharap po kami ng DSWD yan, nagmakaawa sa akin. Wag po na daw po ituloy ang demanda sa kinakasama niya kasi anak niya daw po ito. Wag na po pa-DNA test. Ako po talaga ang gusto magpa-DNA test kasi nagdududa po sila. Simula nakilala niya lang po yung babae. Okay, ma'am, para matundo ka na talaga ito, para na rin sa kapakanan ng inyong pong anak, yun naman ang request ng bata, ipa-DNA test natin na magkaalamanan. Paano po gagawin doon sa kinakasama niya po? Kasi yung anak ko, dahil po sa kanya siya po ang nagsimula. Ma'am, ganito po. Pag meron po kayong mga ebidensya na yung kanyang kinakasama ay gumagawa ng kung anong kabalastugan sa social media, may kalalagyan po siya. Opo, meron po. Nag-chat po siya sa anak ko. Nakapangalan po yung... Okay. Ma'am, ganito muna. Unahin po muna natin DNA test. And then pangalawa, Sir Charlie, pakisabi lang sa yung kinakasama, maghunos dili muna. Wala po kami pinag-usapan. Naka-blatter po. Actually, siya Hindi, po. basta sir. Kasi maubos yung oras natin dito, back and forth. Magsasabi itong isa, magdi-deny ka, magsabing isa. Basta sir, pagsabihan mo na lang. Okay po. Maraming salamat po. Okay, sabihin mo lang doon sa kinakasama mo, tumigil siya. Dahil kapag hindi siya tumigil, mapipilitan po kami na pumasok sa eksena, tutugisin namin po yung inyong kinakasama. Okay, sir? Okay po. Bilip pa man din sana ako sa'yo. Pero kung hindi mo kayang awatin at kadinahan yung kinakasama mo, pati ikaw dito madadamay. Sige, post natin picture ngayon ng Mark Anthony. Sige, then let's see. Mga netizen, maraming